Ako si Zaisa Kate Reyes. I'm 19. Anong pinagkakabala mo? Sa ngayon, pagsasayaw sa Chabit Dancing. Okay lang, masaya. Happy sila kasama. Masaya din. Guusap-usap kami magbabarkada. Super enjoy ako. Ako si Jean Vittorio Atienzar, 18. Nag-aaral ako sa Divine Word College of Vigan. Ang pagiging yung may kaya, parang nakikisabay na rin kung paano idala yung sarili mo, kung ano ka talaga, yun. Ako si Juan Miguel Rosero, 22 years old, nakatira ako sa Tamag, Vigan City. Ang pinagkakaabalahan ko ngayon, school lang, tsaka yung business ng parents ko. Sumali ako sa probinsya kasi gusto ko lang mapakita kung ano yung ako. Ako si Melanie Calvo, 21 years old. Nakatira ako sa Sagsagat, San Vicente, Ilocos Sur. Vocalist ako ng isang banda, ang Half Age Band. Ako si Emro Tibalio, 22 years old. Nakatira ako sa Pantay Patima, Vigan City. Isa akong vokalista ng isang banda, pangalan Half Age Band. Kabanda ko sina Kuya Jason sa si Melay. Si Melanie, actually, girlfriend ko siya. Ako si Jason Alcona, 23 years old. Nakatira ako sa Bayubay Norte, San Vicente, Ilocos Sur. Nagtrabaho ko bilang isang comedian sa isang TV show. Parang comedian host din. Actually, kabanda ko sina Emro at saka si Melanie. Half Age Band po ang banda namin. Ako po yung bassist nila. Ako si Roselan Torres, 24 years old. Ako ay isang TV host. Nakatira ako sa Vigan City, Ilocos Sur. At eto na, ready na akong i-share sa inyo ang buhay ko dito sa probinsya. Ano? Ganun talaga? Oo, bakit? Si Bill yung matagal ko nang di nakita eh. So, ginagawa mo ngayon? Wala, nag-aaral na, ganun eh. Busy ka rin, oo. Saan galing kanina? Ba't parang forma tayo? School. Galing Hindi pa siya nakaporma sa lagay na yun. Nag-enroll ka na? Hindi pa ka-enroll na, kahapon nga lang eh. Kailan mag-start yung ano? Actually, nag-start na pero syempre hindi pa regular class, so... Eh, food? Inom? Anong gusto niyo guys? Tawagin ko na. Toy! Ano? Uy, ako Tawagin ko na. kahit naman eh. Libre niya na. Tawag na lang ako, tapos bahala na. Sige, okay lang. Ako, mango juice. Meron man. Kuya Jason, saan ka mag-juice? Sabi mo hindi ka... kuya sa akin. Wala ka mag-juice? Oo. Akalain mo yun. Ano yan? Bara? Pineapple juice. Oo. Picture mo. Picture mo. Picture mo. May ano, juice oh. May ano na ako siguro. May... Juice. Uy, juice. Juice yan. Mangangati yung lalamunan ko dyan oh. Kanina to. Ay, sa inyo. Sa amin, siyempre, mga Ito yung bet mo, di ba? dalaga. Oo, mga dalaga kami. Dalaga. Oops! Oh, wala. Paano yung Sige, cappuccino ko? akin na lang. Oo, eh, yung cappuccino. Bakit, paano magiging cappuccino and Kaya pa yung elements. Yung hindi ko alam kung sino ipapalo ko dun eh. Sino may gimmick ngayong gabi? Ako, saglit lang ako dito. As in, talagang sisibat ako dito mamaya. KJ! Ikaw nag-order kanina, dapat ikaw ang magbayad dito. Okay naman, nagka-get together, saya na kaming lahat. Nakilala namin isa't isa mas lalo. Yun, nakakatawa silang kasama. Siyempre, na-adjustment period kasi hindi ko pa naman sila masyadong kilala. Pero siyempre, kilala ko doon si Bitoy. Kasi parang kapatid ko siya. Parang ganun. Wala, natuwa naman ako kasi fun. Parang walang adjustment period sa amin. Cute. Nakilala pa namin ang isa't isa ng mas malalim. Nalaman namin kung ano yung mga hilig ng isa't isa sa amin. Ayun, habang nag-uusap kami, marami nag-open topic kami,
ano na to, nagkakilala-kilala kami ng gusto, ganun. Buti mababait sila, ganun. Oo, pare, ikaw Kaya pala napapagod siya eh. Ba't ako yung pinagtritripan ngayon? Kaya pala napapagod siya. Hindi pare, sabi mo sa akin, inuwan tayo eh. Oo nga, umiinom naman tayo. Kaya Ikaw, pala may ibang Puro ka gig. grupong sasamahan. Ganyan ka pala. Nagtatampo na siya. Ikaw pa nag-order. O, sino magbabayad nito? Oo nga. Di ba, kita namin. Boss!